What's up guys? Happy New Year po sa lahat. Sa lahat po ng subscriber ko, Happy New Year po sa inyo. Pasensya na po, ngayon lang uli makakapag-upload. Medyo na-busy po sa trabaho at nag-holiday break po kami ng mga anak ko at ng asawa ko. So guys, ngayon po ang gagawin ko po ay magbabaksin po ako ng pox. Ayan po, pigeon pox po ang bibigay ko sa mga alapate. So i-job ko lang po sila ng ng needle. So yan po. So ito po yung needle na gagamitin natin. So i-job ko lang po sila neto. So guys, ito po yung mga young bird ko. Ito po yung mga bibigyan natin ng pox vaccine ngayon. Yan po sila. So naman po silang healthy, pero yun po, naglulugon na po sila. Kaya po, naglulugon. Ito po yung iba, nasa nag-reviewing po. So guys, samahan nyo ako ulit. So guys, ito po yung gagamitin ko para sa pox. Yan po, pigeon pox vaccine. So, para po mabasa nyo, konti na lang po yan. Yan na lang po yung na-cover. So, yan po guys, ingat. Mahirap na. So guys, ano po yung vaccine natin sa pox. Focus. Ano po, so i-job ko lang po sila neto. Okay na po yun. So guys, takpan natin to para safety. So guys, ito yung unang ibon kong ibabaksin. Ang dumi mo. So i-job ng pox. So, lang po. Ayan lang po guys. So okay, kung makikita nyo po, mayroon medyo mahirap po i-focus to. Ayan po, mayroon po siyang basta meron siyang konting sa dulo, konting liquid nya para sa pack vaccine. So i-job ko lang po ito. Ito lang po. So, back. Ito lang po guys, dalawang job lang. So hindi po natin kailangan ng maraming job kasi po ayaw po natin silang ma-overdose. So, yan po. Ito yung dalawang butas. Okay na po yan. So, job lang po sa pox. So, ito po. So guys, ang binibigyan ko po ng pox ngayon ay yung mga young bird lang. So guys, mga young bird lang po ang binibigyan ko ng pox ngayon. Kasi po
guys, yung pack, yung chest. Yan po, yung dulo may liquid pa. So guys, marami po to. Nakita niyo po yan. Yan po. Oops. Yan po yan. So guys, marami po yung gagawin natin kalapate. So So guys, konti na lang, 6 na piraso na lang. 7, 8. 8 piraso na lang guys. So ang isa. So guys, mabilis na lang to guys. So guys, natapos na po tayo sa ating pagbibigay ng job ng pigeon pack sa mga ating alagang young bird. So guys, salamat po sa inyong panonood at please subaybayan niyo po ang aking channel. Peace!